Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Camaong Asset. Batiin muna natin ang ating mga viewers sa Metro Manila siyempre, sa mga key cities, mga nasa abroad. Magandang hapon po sa mga nasa iba't ibang bansa, especially ang ating mga OFW. Kay Chris Angel. Hi Chris Angel. Nasa Riyadh si Chris Angel at ang kanyang tropa. Magandang hapon po sa inyo dyan, Chris Angel. At teka, nakablock kasi ako, hindi ako makashare, oh. Litsugas kasi itong sistema ng Facebook, ano? Pagka may konting ano lang, bablock ka na. Ulitin natin ang ating survey question. Kung itutuloy daw po ang investigasyon ng United Nations Human Rights Council sa drug war sa bansa, may ilalabas daw silang sex video. Ano po ba ang masasabi niyo po rito? Basahin ko po muna yung mga nag-react sa ating personal wall. Unahin ko si madami-dami na ito eh. Sabi ni Gilbert din yung mga suki, tong nong mga yan. Tong nong mga yan. Yan. Edgar Legson from Giginto, Bulacan. Ang sagot niya, ha, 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 ha. Mamayho Osis. Ang sagot niya din, Jiffy na nakatawa, ha, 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 ha. Maria Lilibet Manuel. Ang sagot niya naman, ilihilihis na naman ang investigasyon. From Butch Arcangel, ang sabi niya naman po, Butch Arcangel mula sa Caloocan City, ang sabi niya, ilabas na nila para magkaalaman. Thank you, Butch. While si Sui Palmones, ang sagot niya rin ay, fake na sex video yan. Panigurado, sabi ni Sui Palmones. Thank you, Sui. Danilo Torbeles, okay yan para malaman natin ang sex video na yan ni Sabaquin. Sino siya? Sino siya? Okay. George Ubaldo Sabay, sino ang nasa sex video? Ayan, talagang maliligaw na, no? Sex video na ang pag-uusapan. Ginbert Sirwales Brocales, Manoy Ginbert sa Canada, ang sagot niya, this is irrelevant. Ayan. May exclamation point pa. John Del Rosario, na nasa abroad din, if it has a connection with the main case, the drug war, why not Idol Errol? Dahil alam naman natin na may involved nga sa drugs, natakam sa sex, pati driver, bodyguard, pinapatos. Ayan. PJ Cabrera, ang sagot niya, Junel. Junel. Anacito Isaac Corino, Lugaw Rena, yan. Ayan, talaga iba-iba mga sagot, ano? Dave Baluyot, imbestigahan na para makita ang sex video, malaman kung ano ang totoo. Thank you. Dave, samantala, Claudio Benson, ibig sabihin, bago kayo makialam na taga Yellowland, alamin nyo kung sino nagreklamo sa UNHR bago kayo makialam. Ayan. Josefina Consulta, oy, pinsan, wala siya pakialam sa personal niyang buhay. Parang ganito lang yon. Hayan una, sige, kapag nagpumilit ka na, paimbestigahan yung pinaggagawa ko. Sige, yun baho mo, ipapaamoy ko. Ha, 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 ha. Talaga na. Marian Consulta. Ang sagot niya naman, Jiffy na nakatawa. Sumagot ulit si Josefina Consulta, si pinsan, may ipapakita palang sex video, di ipakita na nila.
at imbestigahan na para malaman natin ang gusto ng bawat panig na makita yung tama. Thank you, Pinsan. James T. Joaquin, discouragement, met data, bad joke, bad job. Talagang iba-ibang mga sagot ng ating mga kababayan. Alright, sige. Bueno, kayo po, ano po ang inyo pong sagot sa ating tanong this afternoon? Kung itutuloy daw po ang investigasyon ng UNHRC sa drug war sa bansa, may lalabas daw po silang sex video. Bayan, ano po ang reaksyon ninyo? Ano po ang say nyo sa mga nangyayaring ito sa ating bansa? Kayo po ang aming nais matanong pagkat ang bawat Pilipino po ay importante sa aming palatuntunan. Ang programa pong ito ay tinig boses at tenga ng mga Pilipino at therefore kayo po ang importante po rito. Yung opinion ko po rito, secondary lang. Yung opinion po ninyo, yung damdamin po ninyo, ang kapakanan and welfare po ninyo, ang mahalaga po sa amin dito po sa Kamaong Asero. Oh, by the way, mga kaibigan, ang programa pong ito ay hatid sa atin ng Fidel Iodized Salt. At syempre, katuwang po natin ang buong puwersa ho ng Philippine Online Broadcasters Association, ang nag-iisa at natatanging organisasyon po ng online professionals, online broadcasters sa bansa na nakarehistro po at rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Kaya nga po kami nagbubukas na ng pintuan para sumali at magmiyembro ang sino man pong may profesional na approach sa online broadcasting. Saan man kayong dako ng Pilipinas naroon, kami po ay nagbubukas ng pinto sa inyo para sumali po kayo, magpamiyembro, sumama at i-enjoy po ang mga future programs na iaalay po ng Philippine Online Broadcasters Association. Ang primary objective po ng ating samahan ay i-professionalize ang ating ginagawang online broadcasting para ito po ay mas maging meaningful at kapulutan po ng mga credible, factual na balita sa ating lipunan dito po sa technology po ng social media at ng online. At makapaglikha po tayo ng mas malawak na oportunidad para po sa mga nasa online broadcasting, professional opportunities. Ayan. At by the way, sa mga malapit lamang po dyan sa Olongapo City, no? Yung mga nandyan lamang po sa may Batan area, sa Bales area, ay sumali po kayo sa nalalapit pong Mobile Journalism Workshop na gagawin po ng ating grupo, Philippine Online Broadcasters Association at ng Leader News Philippines. Katuwang po natin ang grupo ni Ma'am Eileen Cuevas. Ayan, Eileen Cuevas Sanchez. Ano nga yung grupo ni Ma'am Eileen? Saglit ha. Ang grupo niya po ay Sining Olongapo Incorporated. Siya po ang presidente, si Ma'am Eileen Cuevas Sanchez. Tawagan nga natin ito, si Ma'am Eileen, para marinig natin yung preparasyon nila, no? Gulatin na lang natin. Nandito naman sa phone book ko yung kanyang number. Sining Olongapo Incorporated, yan po ang ating kapartner sa ating gagawing mobile journalism workshop. Sila po yung nag-imbita po sa atin at ang mga attendees po na ina-expect natin at sinabi niya ay mga estudyante galing po sa mga colleges dyan sa Olongapo City at may mga media practitioners from the area. Mobile Journalism Workshop. Ay, yung ginawa mong gagawa pa? Nabura na. Oh, by the way, ang Leader News Philippines, mga kaibigan, ang natatanging grupo na nagsasagawa po ng mobile training, mobile journalism training sa iba't ibang mga lugar. The last time we had last year was there in Tacloban City. At it was our third mobile journalism workshop. So magiging fourth mobile journalism workshop
ang dyan po sa Olonga po. Well, we will do it this coming weekend, Saturday and Sunday. And hopefully, ang sunod po natin, very soon, ay dyan po sa may Angeles City sa Pampanga. Ay susunod po natin sa Maynila, then sa may Muntinlupa City area, sa may Pasig City area, at sa may Tagaytay City area. Those areas, yun po kasi yung mga targeted venues ng nalalapit pong ASEAN Games. Okay? So kami po ay makikipagtulungan po sa Philippine Sports Commission at sana'y maging katuwang po kami ng Philippine Sports Commission sa paghahatid at pagpopromote ng 56 various events na lalaruin po ng iba't ibang bansa dyan po sa ASEAN Games na mangyayari po sa November 30 up to December 11. At syempre may mga tune-up games yan, may mga trainings na gagawin yung mga Filipino athletes sa iba't ibang lugar. Hopefully, magiging katuwang kami ng Philippine Sports Commission para malaman po yan ng publiko at masuportahan po ng mga Pilipino. Dito ba? Yan, Asian Games. Dito po sa Pilipinas gagawin. Ang main venue po ay sa Clark Field, Pampanga. Busy po ang gobyerno sa paghahanda ng pasilidades, sports facilities, world-class sports facilities. Halos 80% na raw po yung completion. And one of these days, bibisitahin po natin yan para maipakita po natin sa ating mga viewers. Okay, kung itutuloy daw po ang investigasyon ng UNHRC sa drug war sa bansa, may ilalabas daw naman po silang sex video. Bayan, ano ang sa inyo? Kanino kayang sex video yan? Pero ako, sige, maglabasan na. Kung ilabas na nang makita, no? Ngayon, sana naman, sabi ho ni Attorney Harry Roque, yung dating presidential spokesperson ng gobyerno, pinakamaganda daw, mag-cooperate na lamang at ilabas ng PNP ang kanilang record. Wala daw masama kung ano ang record ng PNP. Pero ang mga inisyal na lumalabas, mga suki, ay iba ang record ng PNP sa inilalabas naman pong record ng mga nag-aakusa na meron daw pong extrajudicial killing sa Pilipinas. I remember ang sinasabi pong parang naging casualties po ng drug war, sinasabi po ng gobyerno through the PNP ay parang 6,000. Ay may narinig po tayo sa mga nag-aakusa na at sinasabing talagang dapat daw imbestigan ay meron na raw pong 29,000 ang napapatay sa drug war. So parang magkaiba. Siyempre, malayo po yung 29,000 sa 6,000. At bagay na tila nagka-interest po ang United Nations Human Rights Committee or Council. Titingnan natin kung ano pong mangyayari. Samantala, mga kaibigan, may nagsagawa po ng surprise drug test ang Bureau of Customs sa kanila pong mga empleyado. Maganda po yan, ano? Maganda po yan ang tanong natin, isa sa publiko kaya kung may nagpositibo sa droga? Dapat isa publiko nila sapagkat yung surprise drug test isinapubliko. Ready na, Klo? Ready na? Break muna tayo. Sige. Kakausapin po natin si Miss Eileen Cuevas Sanchez, ang organizer po ng nalalapit na, ang kapartner po natin na grupo, organisasyon na dyan po nakabase sa Olongapo City, ang Sining Olongapo Incorporated. At siya po yung Pangulo. Nag-invite po sa Leaderness Philippines, sa POBA, para isagawa po ang 4th Mobile Journalism Workshop dyan sa naturang lugar. Mamaya po, pagbabalik ng Palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.